everyone. Hi, how are you all today? Today's video. In this video, I'm gonna show you guys the awesome Powerbeats Pro. So this one guys, nakita ko to ginamit ni Janet nung umakyat siya sa live namin na pinanood ko yung video niya. Kaya binili ko siya. So, in-order namin to sa Amazon. Yung price nito guys ay umabot siya ng 199 plus tax. So, umabot siya ng mahigit 200. Wow! Siya ng $250. Yeah? Something like that. So, yeah. So, ito yun guys. Binuksan ko siya. Ang ganda niya guys. Grabe. Super ganda. So, basically, ito yung ano niya. Ilagay mo siya sa ano niya. Ito lang. Ilip up mo lang siya. Malambot siya. Super lambot niya, oh. At saka ano siya. Talagang, kasi ang dami kong earphones, guys. Kaso lang, may mga problema. Yung isa naman yung marami akong yung Apple na isa. Pag nagalaw ko siya, nag-iba ng channel, kahit hindi mo siya ba intentionally na siya, sensitive siya, napaka-sensitive niya. So, pag napindot mo yun, may automatically na may mag-change something, you know. Pag busy ako, wala na akong time na mag-change o i-fix siya. Kaya, minsan, tinanggal ko na lang siya. Pero ito guys, talagang napaka-ano niya, oh, kasi malambot siya, oh. So, ito yung ilalagay sa tainga, of course, yeah. So, igaganon lang siya, guys. Gaganyan siya. Tapos ngayon, ayan, nakaano na siya. Tapos, ano lang siya sa tainga niya, ganon lang siya. So, napaka-convenient niya, guys. Saka, ano talaga siya sa ilalim. Ano siya, at saka malambot siya, hindi siya masakit, hindi siya maano, kaya, I think I will love it so much, yeah. Tapos, ito yung, yung sa loob nito, guys, dito sa may, dito. Ito yung adjust ng volume. So, ayun guys, ito na siya. Yeah. Ang ganda niya. Kaya, siya. Talaga, comfortably. Magugustuhan ko talaga to. Kaya, yun ang isi-share ko sa inyo sa video na to. At saka, para naman sa mga bago lang dito sa channel ko, paki-subscribe naman. At saka, don't forget, feel free to click like and subscribe and share na rin sa video ko para naman yung matulungan nyo ako pag-gain ng improvement ng mga videos ko. Ayan guys, i-try nyo to pag gusto nyong may bago kayong accessories. Ayan guys, bye!